lalaki. Everybody is loving the water and the snow. Ooh. Yes, slide. Tagal maubos ah. Wala nang yelo guys. Umuulan pa rin ng yelo, dami na. Malaki oh. More. Yes. Yes. Hello, hello. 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 Yung iba manghihingi pa ng yelo eh. Oh, ice for sale, ice for sale. Sige. Wait, dagiga. Dagiga. Ah, gusto nila to, ibigay mo na lang, experience nila. Yay! Ah. Ang sasabihin na. Asir, ama Abha. Hello. Yay. Okay na.
Lamig. Sila naman gusto nila. Aywa. Good. Hey, cute. Wow. Cute bro. Waterfall. Cool. Nasa waterfall siya. Nagpapayong. Namumuti yung Abha, yung mga bundok ng Abha kasi umulan ng yelo. Ayun o, lalaki. Doon lahat excited. Ang ganda ng lamig. Waterfall. Quiet. Wow. Lalaki. Yellow. Snowing well. Tingnan mo well. Waterfall. Traffic papunta. Sakto yung ano mo rin, no? Hindi tayo nag-ano sa flow. We run against the flow. Kaya we're not stuck in traffic here. Natutuwa sa traffic here. Family wala na ganito yun. Hello, ang haba.